Pwede nga na.
Pito. Palagay pito. Kasay ka na. Ano nakalapit sa supply mo?
guys, kulay puti na po yung baboy natin. Puting puti. Ang papayang ko nga mo. Ha? Papaya. Oh. Mga kasama. Paglawi. Papaya. Papaya. Tang bunga. Hindi lang. Hindi lang. Okay, sabay tayo na paano. Kanya na talo na kumain. Sugar ko. Gas na. Tumawin ito. Pino mo, tinan mo, di ba? Kaya makulong kita. Diba? Kailangan ako ating pader makulong. Ha?